pa yung ilaw natin doon ha. Sabi tayo dyan mga kosa, ito yung pangatlong katanungan ko sa ating warden ng Walk Live Vlog. Ito, posible ba sa babae ang forgive and forget? Kasi 'di ba pag ang babae may nagkasala sa kanyang lalaki, hindi niya nakakalimutan 'yun. Diba? Kunyari may nag-away kayo, no? Alam mo yung ano na siya, yung ano ba yung pagka nagdadaldal yung babae, ang tawag doon? Pag yung masyadong ano man tawag doon? Yung pagbungangera na, anong tawag doon? In English. ano na yun, kasasabi ko lang no, parang nag-ano ka na. Basta ganun. Oo. Ang babae kasi ganun, di ba? Hysterical. Hysterical, tama. Oo, Hindi ko alam. hysterical. Ang babae kasi, hysterical na, historical pa. Diba? Kunyari, nag-away yung babae. Ikaw kasi ganito yun. Di ba, naalala mo yung October 7, 3 p.m. sa may gantong lugar, sa may 7-Eleven, may kasama kang ganito. Parang, di ba, hinayaan mo akong ganito ganon? Parang lahat ng detail, hindi nakakalimutan kahit mga ilang taon na siyang nakalipas. So, posible ba ang forgive and forget? Oo, sa akin. Pero, it takes time. Bale, parang, time heals. Time heals. Oo. Yun lang, tapos na. Kasi, kunwari, relax ka lang, maging relax ka lang. Para nag-uusap tayo. hi. Yung ganyan, huwag kang maging stiff. Naging stiff ka eh. Relax. Kasi, ano na yung... Posible ba ang forgive and forget? Kailangan ba mag-example, ganun? Oo, pwede kang mag-sample para ma-express mo yung ano mo. Ulo. Tayo'y matanda na. Matatakot ba ako dyan sa sample mo? Bakit tayo ba? Meron ba? Wala pa naman ako narinig sa'yo na... Naalala ko nga, may time nag-uusap tayo eh. Nainis talaga ako siya. Bakit? Iniwanan mo ako sa SM? Siglalakad tayo ng mabilis. Detalyado. Boom, sinusundan nga akin. Paano kaya kung iwan ko to? Diba? Oo nga, tama nga, Posible ba ang forgive and forget? Diba, kahit pag kinukwento mo, parang may pait pa. Nainis talaga ako sa'yo. Oo nga, laging gano'n yun. Parang laging pag naaalala, tapos lahat ng details talagang yun at yun pa rin yung sasabihin. Tapos yung bilis-bilis ko maglakad, tapos ikaw, nauna na. Titingin-tingin pa naman ako doon. Titingin-tingin ka pang ganyan. Nagbaganda ako ng sapatos, ako, paganda ako naging babae, ganyan. So, posible ba ang forgive and forget? Kung sa maliit na bagay naman, kunyari sa forgiveness, sa akin, forgiven naman na yun. Yung mga ganung bagay. Pero yung forget, parang hindi mangyayari. Mahirap yun, no? Hindi yung mangyayari. Oo, kasi maalala mo, lalo yung mga ganung pangyayari na unforgettable talaga. Lalo yung mga first ever meetups natin, di ba? Kaya parang, hindi siya mapo-forget, pero mapo-forgive. Okay ka na doon? Okay na ako doon. Sige. Okay lang ba yun? Okay naman. Parang parang... Hindi, kasi parang in-explain ko siya further yung tanong. Kaya ang nangyari dun sa tanong... Ikaw na yung sumagot? Hindi, nagiging less na lang siya yung answer kasi nabigay ko na lang samples. Or para mas naiintindihan yung Okay ka na doon? Yes po. Hanggang doon na lang. Gawa para may mababalikan mga kosa.